subscribe naman dyan, mga idol. I wanna make you smile whenever you say, carry you around when your arthritis bad. All I wanna do is grow old with you. I wanna make you smile whenever you say, carry you around when your arthritis bad. All I wanna do is grow old with you. I'll get your medicine when your tummy aches, build you a fire when the furnace break. It could be so nice growing old with you. Sasamahan kahit kailanman, mahigit kumulang di mabilang, 30 araw sa isang buwan. Sa ng araw ng nakangiti, dami ng yakap ng Panginoon at kalilimutan sabihin, salamat Lord! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Surprise mo deliver ko ay magtutungo ngayon sa Barangay Kubunan, Pusurubio, Pangasinan para maghatid ng panibagong surpresa at panibagong saya. Ating sa surpresahin si Maam Engracia na nagsiselebrate ng kanyang ika-75th birthday. At ang nagpusurpresa sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang anak na si Maam MYRRHA-SOL ELENO all the way from Hawaii. So samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang maging reaction ng pasurpresa sa kanya. So isa lang sasabihin ko sa inyo. Hi Ate, good morning! Ganda na kayo lang tinapay. Happy birthday! Thank you! Takangkot ang babae, takangkot ang gapi ay 5 yakin. Paano ito tanay? Mampayang kini ko boy! Sino mo may anak? Si Madam Myra sa singil ko si Ren. Bila na sili na kita. Kanan Uncle Jim, tantayo mo lang ko no. Ang takla, tas sikatunan imo na. Ang gapi malam niya kwarta lang din, sikaton. Ginawa lang ko. Matalala mo. At saan ka? Lukas ah. Okay, ang kuya siri na. Ang puta, surprise lang din. Ang yung surprise eh. Laatan. Happy birthday, Ate! Here's and today, like we always dreamed, starting out our lives together. Light is in your eyes. Happy birthday to I wanna make you smile whenever you say, carry you around when your arthritis bad. All I wanna do is grow old with you. I wanna make you smile whenever you say, carry you around when your arthritis bad. All I wanna do is grow old with you. A few moments later. Lahat tayo ha, kakanta ng happy birthday. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. At may ka-wish muna bago hipan ng kandila. Wish, say wish mo. long, good health always, and long life. May you have more birthdays to come and have a long life. Ano niya? Blow you lang tayo. Blow lang. Yung dalawa. Birthday wish on Sunday. Ay, ang birthday wish ko para sa aking asawa, mahal na asawa. Karoon ng
habang buhay, at more birthdays to come. Sandali at kakantahan ko ah. Kukunin ko yung gitara. Yun! That's sweet ah. A few moments later. I found a I never knew it would come waiting for me. But we were just kidding, we fell. I'm baby, I'm standing in the dark with you between my arms, barefoot on the ground, listening to our favorite song. When you said you loved us, I whispered underneath my breath, you said it, darling, you. Here's my hand, it's yours to hold. I give myself to you. Palakpakan naman natin si Ano Ginagsanti o sa lahat naman Hinarana. Ayan. So, first, sino muna magbibigay ng birthday message? Kay para kay Auntie. Dali na. Mga apo muna. Sino mauna? Ay, birthday misis ka. May listahan ako dito eh. May binigay na listahan sa akin kaya walang makakaligtas. Ayan. Una, ang itarlay uncle. Natan si Mamauring-man. Gala na. Dali, birthday wish para kay Lola. Kahit simpleng minutes lang. Ng mahabang buhay. Sana, Lola, magkaroon ka ng mahabang buhay. Happy birthday po, Mama. Sana, magkaroon ka ng Sana po magkaroon ka po ng mahabang buhay. birthday. Happy birthday po, more birthdays. Ulit-ulit na ba? Mag-ingat ka po palagi. I love you po, Mama. Si Marjeline naman. Cameraman yun eh. Hindi ko alam. Di kahit happy birthday Lola, love you. Ganun lang, simple lang. Mama, happy birthday po. Sa dalawang naman, boys. Happy birthday Lola Paz. Nung more birthdays to come. At sa kwartang pa. Yun lang. Ulitin mo yung message mo sa akin. Ay, para sa aking asawa, sana magkaroon ulit ng itong celebration na may pan, tapos magkaroon ng ulit-ulit na birthday at mahabang buhay. Ayan. Ito naman, Auntie, message naman ng nagpa-surprise para sa'yo. Mrs. Myra. This is done at sila. So, happy birthday, Mama. We love you. Love from Geoffrey, Myra, Marquez, and Medine. Ayan. So, yan pang pinapaabot na letter na para sa inyo, Auntie. Ayan. So, Auntie, na ibaga mo dun sa surprise sa si Kaon. Thank you very much, mga anak ko. Para Geoffrey, Marquez, and Medine, Grace. Thank you so much. Thank you for all the graces and blessings you have given us. Siya makakapisang mo lang. Ayan. Auntie, in behalf of
ang surprise mo deliver ko by Miss Maylene Palabay. Sana hindi pa po ito yung huling pagkikita natin. Wish mo namin sa inyo, Auntie, na maabot nyo sana 100 years ang kalawa or more than 100 years. Yan ang sinabi ko doon sa kantang may itsura na 70, sabi niya, ginawa ko 100. 100. Ayan. So, happy birthday, Auntie. Enjoy your day po at sana po bigyan kayo ni Lord ng malakas na pangangatawan palagi. Ayan po, mag-iingat po kayo palagi ha, para wag po muna kayong lalabas. Ayan po. So, happy birthday, Auntie. Enjoy your day. Ayan po. So, guys, don't forget to like and subscribe sa amin. Sana ang surprise ma-deliver ko by Miss Maylene Palabay para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin palagi. So, lagi lang po natin tatandaan, every gising is a blessing. Bye everyone! God bless! Ayan, so thank you po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.